Pag tinanggal natin, pataas po So, unahin natin sa baba. Hello mga Junkster! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka dito sa aking channel, please like, share, and subscribe. And click nyo na rin ang bell button para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. So, for today's video, share ko sa inyo yung isa sa mga skincare night routine ko na ginagawa. Isa na yung paglalagay ng black charcoal mask. Ito yun. So, una natin gagawin ay mag-wash ng face, syempre. So, maglalagay na tayo sa buong mukha natin. Buong face. Yung area ng ating face. Ginagawa mo? Oops, meron akong pimples. So, hindi ko yung lalagyan kasi masakit yan mga kapatid. Baka magkaroon pang infection. Tatabi natin yung nag-iisa kong pimple. Huwag natin isa lalagyan ha. Siyempre, huwag nyo rin ilalagyan yung eyebrow ha. Ako po, baka masama, maubos yan. Wala, nasana yung pimples ko. Nalagyan ko, patay tayo dyan. Masakit to pag tinanggal ko. Yan mo na nga, hindi ko na lang siya i-fill up. So tapos na tayo, i-leave natin ng mga 15 to 20 minutes. Meanwhile, so bago, habang naghihintay tayo, ano ba yung benefits nito, itong black clay mask? So isa na yung makakatulong ito para mag-light yung lighten ang skin natin at looking fresh and glowing din yung skin natin. At ma-remove din yung impurities. Ano ba yung mga impurities? Like dirt, oil, mga pollution na nakukuha ng face natin. So, itong black mask nakakatulong to rin maka-remove na blackheads, whiteheads. So, maganda itong gamitin, guys. Hintayin natin na mag-dry ang charcoal black mask. Okay, mga kapatid? Balik tayo after 20 minutes. a few moments later. Mga kapatid, nabili ko nga pala ito sa supermarket. Friendly budget din tong charcoal black mask or black charcoal mask. 99 pesos lang po siya. So, sulit din to at magandang gamitin. Kahit manipis lang yung paglagay nyo sa mukha, hindi naman siya yung paputol-putol pag tinanggal nyo, pag pinil off nyo. Maganda po yung lalabasan pag after nyo magamit tong product na to. So, make sure lang mga kapatid, huwag nyo idamay tong buhok nyo sa dito, sa mga gilid-gilid. Naku po, pag ito ay nadamay nyo, ang sakit. Pag tinanggal nyo, pinil off nyo, na masakit. Kahit ilang beses ko na tong ginagawa, masakit pa rin. Paano na kung mga first timer pa ang maglalagay ng black mask? Nako po, mga kapatid, masakit. So
So habang naghihintay tayo, isa-shoutout ko lang ang aking mga pamangkin na sina Eliora, Seashell, Chassie, at Baby Alex. Share ko lang pala sa inyo mga kapatid yung dati kong ginagamit na black mask nasa Kuwait kasi mas kinumpare ko itong product na to. Mas maganda tong product na ginagamit ko ngayon at dito ko nabili sa Pilipinas. Madali siyang kapag natuyo, pag pinilot mo madali. Yung lahat kasi makukuha lahat. Yung product na ginagamit ko din sa Kuwait, pag peel off mo may mga tira-tira. So itong product itong ginagamit ko ngayon ay maganda. Maganda siyang gamitin. At kahit manipis lang or konti lang yung lagay mo, kuha pa rin, fill off pa rin lahat. May mga natitira pa rin konti pero maganda tong product na to. Tsaka yun, friendly budget nga din. Kasi din sa Kuwait na nabili kong black mask mahal din. Tapos napansin ko lang din pag madali matuyo tong black mask, kapag konti lang yung nilagay natin, yung manipis lang. Pero pag makapal medyo matagal yung pagtuyo. So hintayin natin 20 minutes talaga. Okay. So after 20 minutes mga kapatid, papakita ko sa inyo kung paano ko tatanggalin tong black charcoal mask na to. Kung first time nyo, ay asahan nyo mga kapatid, masakit talaga. Talagang mangingiyak. Mangingiyak. Hindi, masakit naman talaga kahit ako. Ilang beses ko na itong ginagawa kasama ang asawa ko. Masakit pa rin. Kaya ang technique ko dyan, mabilisang pag-peel off para hindi ko maramdaman yung sakit. So kung gusto nyo malaman tong black mask na ginagamit ko, ito ay Megan Detox Lightening. Feel talaga yun. Peel off clay mask. Naku, natutuyo na siya. Mahirap na mapagsalita. So, help removes impurities and lighten skin, leaving your skin looking fresh and glowing. Wow! And then, direction for use. Yun nga yung mga sinasabi ko kanina. Apply sa ating face. Avoid the yung eye area. And then, leave it 15 to 20 minutes until mag-dry to. Sa akin hindi pa pwede kasi medyo wet pa, basa pa. Kailangan talaga dry para maganda yung pag-peel off. Kung wet or basa, ay naku po kapatid, hindi nyo po siya mapipeel off. At kung may naririnig kayong humihilik, ay natutulog na po ang aking asawa. Kasi gabi na po. Ilalagay ko na lang din sa description box tong product na ginamit ko. Okay, makikit. So nakikita nyo, pinagpapawisan na ako. Patay tayo dyan, papangit to. Imbis na matuyo. Mapipeel off ng maganda kasi basa na. Ang init eh. Pero I think pwede na siyang i-peel off. Kaso, yung iba dry na. Pero yung iba basa-basa pa. Naku po, pasensya na po mga kapatid na yung bibili. So para mag-dry na, magpaypay na tayo. At matapos na to. Gusto ko na din matanggal kasi ang pangit ko dito. Ang pangit. Kung ako ay naiinit na. Ano pa kayo mga nanonood sa akin? Naiinit na. So time check 11:40. Mag-electric pan na ako para matuyo na. Kasi ang kapal na, no. Ang dami ko kasing nailagay kaya matagal siyang matuyo. Pero pag konti lang yung paglagay niya, madaling matuyo. Pwede na yung 15 to 20 minutes talaga matutuyo na. So ngayon tatanggalin na natin. Ang pangit ko. So pag tinanggal natin, pataas po So unahin natin sa baba. Yan na yung humihilig, natutulog na siya. Yan na yung aking sound effect ha. Ay naputol. Naputol siya. Sakit. So ayan, binibilisan ko na guys. Ouch, ang sakit. Umihilik yung aking asawa. Ayan yung sound effect ko ha. Pagpasensya nyo na. Mainit eh. Kaya nagputol-putol na siya. Na basa. Siyang sakit. Dapat buo to eh. Filled ang aking pagtanggal. Pag-peel off, nakakainis. Tapos sabi ko, hindi ko aanohin yung gagalawin yung pimples ko. Pero dahan-dahan na lang. Dapat pataas ha. Huwag na itong gagayahin. Mali. Kasi naiinitan na ako eh. Ouch.
Hindi perfect yung pagtanggal ko kasi ang pangit. Hindi na siya na fill up kasi pinagpapawisan ako dito eh. So after nitong ma-fill up natin, mag-wash tayo para matanggal yung mga natira. Okay, mga kapatid. So dapat pag tinanggal nyo, nag-fill up kayo buo ha. Huwag yung gagayahin yung sa akin. Nag-filled ngayon yung aking pag-vlog. Oh no! Pangit yung ano ko pagtanggal ko. Yan. So, maghihilamos lang muna tayo. Balik ako. So, I'm back. Ito na po. Mamula-mula. Kasi ikaw ba naman nag-peel off eh. Kaya masakit-sakit. At mamula-mula. Pero malambot. Talagang masarap yung feeling kapag nag-black mask ka. Wow! Ang lambot-lambot. Then, after ko mag-black mask pala, mga kapatid, naglalagay ako ng aloe vera gel. Maraming mga aloe vera na mabibili kayo sa Watson, sa Mercury. Yan. Lagay lang tayo. Para mas lalong lumambot at mag-glow ang ating mga skin. Nakakatulong din tong aloe vera sa ating mukha. Para maging smooth, pero hindi na kakaputi para lang maging smooth yung ating face. Yan. Ang init pagpapawisan ako, kaya ang pangit nung kinalabasan yung result ng pag-peel off ko. Dapat buo yun eh. Ang init kasi. Kaya pasensya na. Failed ako dun. Pero dapat buo talaga pag peel off kayo, mas maganda. Hindi yung paputol-putol. Okay, mga guys. Mula-mula oh. Tapos after yung gamitin talaga, ang black mask, mamula-mula ka talaga. Okay. So, that's it mga kapatid. Sana nakatulong ako sa inyo. Sana share ko. At kung may mga katanungan kayo, comment down below. And maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye. God bless you all.